Wala akong narinig, wow, I'm afraid of a Filipino. No, you are just making noise. Tigas, ui ang dila. Anong gusto mo? Tigasan ko pa. Ano ba gusto mo, day? Huh? Ano ba? So ngayon, magbasa tayo ng mga comments sa mga taong galit at sa mga tao na ganyan yung mga iniisip nila sa mga Filipina. So ngayon, itong video na ito is magre-react ako sa mga nag-comment ng video ko, sa previous review ko, na nagjo-joke ako, na sabi ko, hoy, Tami, magpadala tayo sa Pilipinas ng milyon-milyong perang salapi. Ganon. So ngayon, mag-comment tayo, mag-react tayo, guys. Meron po tayo ditong cellphone, ni-record ko siya, screen recording po siya, and basahin natin yung mga comment, okay? Hindi lahat, pero basahin po natin, okay? First, ang daming mga Pilipinong walang ka-joke-joke, and also walang yung parang boring yung buhay, and also yun na yung iniisip nila agad, ganyan yung pag-iisip nila, at saka also ganyan yung iniisip nila sa mga katulad nating Pilipina. Hindi dahil nag-joke ako, yun, okay. First, basahin natin itong una, ha. This is what ruins the image of the Filipinas in the state. They are so degrading. This is so degrading. Okay, Sis Trena. Hello, hello. Hello. Ito ba yung klaseng video na sinasabi mo na magpasira sa mga Pilipina dito sa Amerika? Excuse me. Ang video lang ba, yung mga tao ba na gumagawa ng video, yun ba yung nagpasira? Alam niyo kung sino yung nagpasira? Kung meron mang, kung talagang meron mang, kung yun man ang iniisip ng buong Amerika? Ngayon, sinasabi mo, nasira tayo dito sa Amerika. Bakit? Sira ba tayo? Hindi naman yan totoo eh. Alam nyo, may mga Filipina na talagang gumagamit sa Amerikano. Pinagpirahan nila, okay? Bakit hindi ka bumalik sa Tulfo? Ang daming mga Filipina na gumagamit. Ginagamit yung mga American. Okay? At saka, hindi lang Filipina. Alam nyo kung bakit? Mayroong mga taga-ibang bansa. Okay? Na nanggagamit. Kahit mga lalaki gumagamit ng mga foreigner na babae. Pagpirahan lang. So, hindi lang Pilipina. Bakit ganyan ba yun ang paningin mo sa mga Pilipino? Na mukhang pera? Ganyan na ba? Ha? Ganyan na ba yung mga iniisip ninyo? Kayo lang yung sumisira eh. Ako gumawa ko ng content as a joke. Alam niyo kung bakit nagawa ko yung video na yun? Kasi, magpunta kayo sa TikTok. Ang daming nagti-TikTok ng mga Pilipina na may mga edad yung asawa nila. Well, hindi nga lang nagsasalita, pero sinayaw nila yung mga parang, give me some money to send to the family, to the Philippines, okay? So, sabi ko, oo nga eh, bakit hindi natin gawin yan? Hindi dahil nagawa ko yun, dahil yun yung iniisip ko sa mga Filipino. Hey, baka, ito kasi yung mga iba dito kasi, may mga edad na walang kaalam-alam sa internet. Mag-google kayo, mag-internet kayo, gawa kayo ng TikTok, okay? Huwag ninyong sabihin na yun yung iniisip ng Amerika kasi hindi. Tayo lang yung nag-iisip ng ganon. And also, wag mo akong sisihin kung mayroon mga American na nag-iisip ng ganon. Dahil yan sa mga kabayan nating Pilipina na nanggamit. Alam niyo bakit nasabi ko? Ang daming nanggamit. Tingnan mo yung Tulfo, milyon-milyon yung nakuha. Ako, okay. Basahin ko muna and then explain ko yung sarili ko, ha? Kasi sinasabi niya ganyan ako. Excuse me. Okay, ito si Galenam, okay? Exactly. I've heard a lot of this to America. You're scaring them even if it's a joke. Why? Bakit? Na you're trying to find an American also and they're afraid? Huwag kang gagawa ng excuse na na-scared because I've been here for 14 years. Wala akong narinig, wow, I'm afraid of a Filipino. No, you are just making noise. You are just making excuses. You're making noise against American, okay? You don't know. Okay, may mga nag-aaway na dito. Okay, ito si Daniel. Ha, bitter manang. For the content lang yan. Wag masyadong magseryoso. Tama, wag masyadong seryoso. And also, dapat tubuan kayo ng joke. Ano sa Tagalog yung joke? Biro. Dapat meron ka rin yung biro, okay, sa mundo. Not a good joke that makes Filipino underestimated by foreigners. Seriously? Very true. I get tired of protecting Filipinos, especially I heard American asking me about it's true, blah, blah, blah.
You are the one who's doing the blah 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 here. Can I tell you something? Itong mga American na ito, hindi yan magtatanong. Hindi yan katulad nating mga Pilipino. Hey, ano ba talaga? Ano ba talaga yung mga Pilipino? Ano ba talaga yung mga American? Ganun ba talaga sila? Hindi yung ganyan yung mga foreigner. Hindi ganyan. Lalo mga lalaki. Hindi ito mga babae. Hindi yan sila ganyan. Hindi sila magtanong, oh, ano ba talaga yung mga Pilipina? Talaga ba talagang user ba talaga? Sabi pa niya, protecting. So, pero no, protektahan mo na pala yung mga Pilipino. Ikaw na pala yung hero. Ikaw na pala yung bagong hero dito sa sa Pilipinas, okay? And then also, especially I heard American asking me, wow, ang swerte mo naman. Ikaw yung pinagpatanungan ng mga Americans. Ikaw yung pinagpatanungan kung totoo ba. Hello, hello, hello. Ano ba talaga yung Pilipino, ha? Totoo ba talaga na ganun? Hindi yan sila ganun, okay? Hindi yan ganun yung mga foreigner, okay? Yung mga American, hindi sila ganun, okay? Huwag kang gagawa-gawa na story. They might think all Filipino are using foreigners. Totoo naman talaga na mayroong mga ganong Pilipino. Alam mo kung bakit, kung saan nila nakukuha yung idea na yan? Kasi yung mga foreigner na iba, may mga experiences na talagang nilulokot, ginagamit, okay? Huwag na tayong magpaano dahil sa video ko, huwag na kayong loka-loka. You ruined the image of the Filipinos. Work with your hand and feet. Shame on you. Shame on you too. You really don't have any clue. Wala kang ka-idea. Work with your hands and feet. I do. I work with my hands and walk with my feet, and even my feet is working to pick up the garbage. Alam niyo ba yun? And shame on you. Pabalik ko sa'yo yan. Alam niyo kung bakit? Alam mo kung bakit? Arlene. Pangalanan natin sila. Huwag lang natin ilagay yung mga picture nila, okay? Arlene. Alam niyo kung bakit? Kasi po, hindi mo talaga ako kilala. Nakita lang na yung video, judge agad kayo, okay? Judge agad kayo. Kasi yun yung isip ninyo eh. Yun yung iniisip ninyo sa mga kabayan ninyo eh, na Pilipina eh. Yun yung iniisip ninyo. So yun na, not a good example. Because people think that all Filipinos are like you. Wow! Miguelinda! Oh wow! Miguelinda ha? Like me talaga ha? I never ask money from my husband. Oh really ha? Hey, really? Yung pagpunta mo dito, wala kang trabaho, you never did? Kayo pagpunta dito agad, para kayo talagang agad na, ay ang yaman mo. Na pumunta dito sa Amerika. I sent money of my family to the Philippines through my hard-earned money. Oh, yeah. Good for you. Good for you. I did the same thing. I did the same thing. Yes, oo. Nung wala ako, si Tammy tumutulong. Hindi ako nanghingi. Padala sa Pilipinas, ha? Ito, ha? Hindi ako nanghingi. Padala sa Pilipinas. Alam niyo kung bakit? Pagdating ng asawa ko galing trabaho, ganyan yan kalaki yung puso ng asawa ko. Pagdating galing trabaho, Western Union Resibo, ando na. Sino pang magagalit? Ako. O, diba? Kasi yung asawa ko, sobrang, giver. He has a big heart. And yun siya. Pagdating galing trabaho, padala na yan, tapos na, para hindi ko siya mapagalitan. Kaya, hindi na niya sasabihin sa akin na nagpadala na siya. So, I don't have a choice, kundi isend yung control number. Okay? So, yun talaga siya. Not good. I don't know if you're making a bad image sa kapwa mo or you do that for fun. I did that for fun, Adeng. Okay? Sis Adeng. I did that for fun and not to tell everyone na ganyan tayo. Yung mga isip talangka lang talaga yung ganon. At iniisip nila yung kababayan nilang Pinay is ganon. Kaya ganyan sila. Nakakahiya. Si Gloria sabi pa, nakakahiya. That's why other country look us down. O talaga? They did? That's not true. Hindi yan totoo. Alam mo kung bakit? Dito sa Amerika, sa ibang lugar, alam niyo kung bakit yung mga Pilipino hindi tayo nilo-lockdown? Kasi hardworking tayo. Huwag niyo sabihin hindi ka nga nagtrabaho. Nagtrabaho ako pagdating dito. Iso ngayon, wala akong trabaho, di ba? For how many years na? Wala akong trabaho. Pero may kita naman ako. Maliit, malaki. May kita naman ako. At ito pa, sasabihin ko na sa inyo. Ito yung totoong. Yung sugar daddy ko na sinasabi ko na asawa ko andun sa baba. Sabihin ko muna ito. Nagtatrabaho kayo. Yung kita ninyo, be real, kasi hindi kayo ganyan. Yung kita ninyo, binigay ba ninyo sa asawa ninyo? Hindi. Nagbigay kayo to help the bills. Okay? To help the bills, to do the grocery, ganun. Okay? So, nag-share kayo ng mga bills. Ako, nagtira ako sa bangko ito. 5, tago natin kasi makitang number. 5 chiki empty. Kasi binigay ko sa asawa ko kada sweldo.
Binigay ko sa kanya lahat. Alam niyo kung bakit ginawa ko yon? Yung tinira ko sa bangko ko is para lang hindi maklose yung bangko ko. Alam niyo kung bakit ginawa ko yan? Kasi ang laking tiwala ko sa asawa ko. Okay, laking tiwala at hindi ito salbahe na asawa. Hindi yan salbahe. And then, of course, hindi ko yan sugar daddy. Binibigay ko pa nga yung pera ko sa kanya. Okay, binibigay ko pa. So, kayo, ikumpara nyo sarili nyo sa akin. Nabigay ba ninyo yung salary ninyo a month sa asawa ninyo? Binigay ba ninyo heartily? Heartily. Nung nag-start akong nag-vlogging, konti lang yung pera. Binigay ko kahit konti. I'm not joking. I'm not freaking joking. Let me see. $500. This was, what month is this? 2016. $500 pinakaunang chiki ko. $500 binigay ko. Until every month yun siya. Magtira lang ako para hindi maklose yung bank account ko. Kayo ganyan ba kayo? Yung mga nag-hit comment dyan at saka makapag-judge ng mga Pilipino na gano'n na lang yung iniisip ninyo, na gano'n sinisiraan ko yung mga kababayan kong mga Pilipino. She earns money, she gives it to me so we can pay the bills here. That's the deal. She's not sitting there like finding ways just to make money. And also guys, sa mga nagsasabi, gumagawa na si Tammy, nag-ano na siya sa akin sa mga videos ko dahil walang pera. Hey, wag nating sabihin yung ganyan kasi hindi talaga din ninyo alam. So yun lang yung follow up. At saka wag kayong gagawa-gawa ng istorya na yung mga American is takot kasi hindi yan totoo. Wag kayong ganyan. Merong mga American naka-experience, yes, too bad. Merong mga talagang taong sa Pilipinas na mga babae talagang ginagamit yung mga puti. So wag kayong kayo lang yung sumisira sarili nating dugo. Kayo lang yung sumisira. Sa ginagawa ko is a joke. Good thing na meron pa rin ang daming nagko-comment. Ang daming nagko-comment na nakaintindi. And it's just for fun. Try to go to TikTok. You can see a lot of like that. But they did it for fun. And also to respond to the viewers that says you're a gold digger. May sugar daddy ka. To respond, okay? That's how creator responds. Haha, nakuratan si Tammy. Yes, nakuratan si Tammy. Ano pang sabi dito? Hindi ka nahiya. Hey, sis Elena. Hi, sinasabi kita. Hindi ka nahiya. Taga saan ka ba? Bakit sasabihin ko kung saan ako? Hindi naman ako tinatanong ba kita kung taga saan ka? Kayo yung dapat nahiya. Yung mga iniisip ninyong ganyan. Ano na pa, grabe naman itong babaeng ito. Tigas, ui ang dila. Anong gusto mo? Tigasan ko pa. Ano ba gusto mo, day? Ano ba? Gusto ko pa tigasan, day. Sige, gusto mo, tigas-tigas tayo. Silos, oh. Ay, nako, iwan ko na lang talaga sa inyo. Dapat kayo, iwan ko. Alam mo kung bakit, guys. I-accept na natin, ha? I-accept na natin. Sabihin ko sa'yo, ha? Huwag kayong magpaka-ipokrita. Kahit saan kayo magpunta, sabihin naman, ako lang yung sumisira. Pag sure kayo, kahit saan tayo magpunta, yung Pilipino, ibang Pilipino, yung ibang Pilipino, iba ha, hindi lahat. Yung ibang Pilipino is ganun tayo. Alam nyo kung bakit masabi ko yan kumpara sa ibang Asian country? Tulungan sila, guys. As in. Tulungan yung, sila, Korean, Chinese, Japanese. Tulungan sila. Kung may business yung family, tulungan sila. Tayo, family, siraan pa tayo, magsisiraan pa tayo. Totoo yan. Huwag kayong magpa-ipokrito na iba. So, yun lang yung sasabihin ko. Sabi pa ni Jessica, wala namang ka-picture-picture itong niya. Sabi pa niya, ang kapal ng mukha mo. Bakit makapal ba yung mukha ko? Mahiningi ba ako sa yung pera? Wala naman, di ba? Ano pa dito? Ano pang mga sabi? So, yun lang guys. Kasi mataas na po. Di ka nahiya sa parang pinalabas mo ang asawa mong American sugar daddy lang ng Pilipina. Yun yung sugar daddy ko na sobrang gwapo. Kamuti ang laman ng utak mo. Bubo ka. Baka palamunin ka lang ng asawa mo. O talaga? Talaga? Ikaw yung palamunin. Alam mo kung bakit? Hiningi mo yung pera ng asawa mo, di ba? Ganyan tayong mga Pinoy Ganyan yung natin, parang tawag nun, culture natin yung mga asawa yung talaga, pera mo, ganyan, culture na natin yan, hindi na natin yan mawala, kasi yun yung talaga, yung mama, na natin, yung mama dapat maghawak ng pera,
Yung asawa dapat hawak ng pera. So, yun. So, sinong palamunin? Wag ako. Paano yung ibang Pilipina nakaagapay ang pagtatrabaho at asawang Amerika? Naisip mo ba yon? Ikaw, naisip mo ba yon? Naisip mo ba yon kung ganyan ako? Naisip mo ba yon na ganyan ba talaga ako? Inisip mo ba yon? Dali-dali kayong mag-comment, ang bilis niyo mag-comment ha, galit sa puso ninyo. Yun yung iniisip ninyo sa kapwa niyong Pilipina. Dali-dali, ang bilis niyo makakomment walang iniisip hindi nag-isip Ikaw ang klaseng dapat hindi suportahan ng YouTube YouTube ba ito? Facebook man ito Sasak katipid ng utak, saksak kitid ng utak. Oh my God. So anyway, kung sabihin nyo yan na pinapatulan ko naman ito, yes. Kasi maraming taong ganyan. Kung hindi nyo patulan, kung puro na lang tayo ganun, puro na lang tayo, wag mo lang pansinin. Yun tayo parang hindi na tayo pansinin, hindi na tayo ipaglaban. Meron tayong karapatan bawat isa sa atin meron tayong karapatan magsalita. May freedom of speech. Yun, bawat isa sa atin. So, may karapatan akong sabihin ko yung side ko or mag-response ako sa mga nag-comment ng mga bad. And also, thankful also na ang dami pa rin nagko-comment na ang gaganda at also na understand na joke lang yun, okay? Sa mga makitid ang utak dyan, nasabi nila sa akin na makitid, ibalik ko yan sa inyo. And also, kung sino man yung nagsasabi na ganyan nyo, takot yung mga American, hindi yung totoo. Gawa-gawa ka ng istorya. Bakit hindi mo puntahan yung mga Pilipinang natulfo at yung ibang hindi natulfo na talagang nanggamit? Thank you so much mga supporters. Thank you so much sa mga nagsusupport. Salamat talaga sa inyong marami. And yun, i-shout out ko dito, be. Tignan natin, be. Quick shout out, be. Si Vern, si Imelda, si Juliana, si Mary Ann, Action, si Dindin, si Jima, si Melanie, si Chuna Harrington. Hi, si Chuna. Si Mylene, si Sonia, si USA Pinay Bicolana. Hello, sis. Lunesa, hello sis Lunesa. Si Amy, si Teofila, si Rosemary, Mary Ann, si Maria Cristina, si Anopil Evan, si Juday Tiro. At saka may nagsasabi pa talagang gold digger karamihan ng mga Pilipino. O, di ba ikaw nang nagsabi? Ikaw nang nagsabi, katulad ko raw. Di ba ikaw nang nagsabi? Kayo yung nag-isip Kayo yung sumisira Anda ka, dinadamay mo ako dahil sa video. Okay lang yan. Okay. Pero ikaw yung nag-isip Jocelyn. Okay guys, so yun lang yun guys. And balikan ko kayo. Punta tayo sa baba. Puntahan natin yung sugar dada natin. Oh, he's doing laundry. Tignan niyo yung sugar daddy ko naglo-laundry. Hi love! Wow, he's doing, this is how good he is guys. Look! How perfect! Where you can find a husband like that? Gives me money, doing laundry. Look at that! Oh, diba? Meron na kayong ganyan. Haha, wala. Look, even my thing, he get mad because upside down, Han? Inside out. Oh, inside out. Upside down, dancing in the feeling. Anyway, that's it. Bye!